Hi guys! So mag-a-unbox nga pala tayo ng binili ko kanina. Ito guys, yung binili ko kanina. Siyempre mag-sanitizer muna tayo. Kuha muna ako ng cutter. Ito ko na lang siya butasin. Ito guys yung ating mga kinuha kanina. Sanitizer muna natin. Para yan guys yung aking mga binili kanina. So una natin i-unbox itong mga sticker na aking pang freebie. Tanggalin ko muna yung tape guys. So gagamit ako ng cutter. Okay. Tanggalin ko muna yung tape. Ito nga pala siya guys. Dalawa sila. Di ko alam kung ang tawag dito. And ito naman is Paw Patrol. Tanggalin ko muna itong kanyang tali. Gagamit din tayo ng cutter. Guys, naputol na. Ito sila guys. Ayan. Then, next naman natin is itong Paw Patrol. Yan. Kalimutan ko nga pala bumili ng cutter kanina guys. Kasi tingnan nyo naman yung cutter ko. Oh. May mga kalawang na. Yan. Yung Paw Patrol. Kaya lagay na natin dito. Yan. So, next naman natin is ito guys. Sing-sing pala laman nito. Na-sanitizer ko na rin to kanina. Hindi ko lang siya napakita. Tanggalin ko rin. Tape. Hindi ko alam ba't naka-tape lahat ito. Para siyang engagement. Na yung box lang parang engagement. Ito po siya. Kaya ko po siya binili kasi kita nyo naman na may K. Ayan. Balik ko muna ulit. So, ganyan nga pala siya guys. Aesthetic niya. So next naman natin guys is ito. Nagkyutan ako dito kanina kahit may brown dyan. Tapos dito. Di ko alam kung bakit may brown. And kasi may K din siya. Tanggalin ko muna tong tape. Kaya ayaw kong nagsasalita guys. Kasi nabubulol po ako. Lagi. Kaya ako laging nakasound kasi nabubulol ako. Guys, oh, hala. Ba't may laman? Ito siya. Ang ganda niya, ang cute. Cute niya. Nagandahan nga ako dito kaya ako binili. Malama. Daming arte itong above na to. Sunod naman is ito. Di ko alam kung anong laman nito kanina. Nakalimutan ko na. Yung sanitizer ko din pala to. Yan. Cute ng packaging niya. Tingnan nyo. Diba? Ay, oo. Ang laman nga pala nito kanina ay Beanie. Sabi ng cashier kanina, kung may naiiba dito, free lang daw yun. Tanggalin ulit natin yung kanyang tape.
Wait lang, di ko pala ito na sanitizer. Sanitizer. Tanggalin ko muna ang kanyang scotch tape. Ay, wait lang. Meron din pala ito sa taas. Dapat, inuna ko na lang dito kanina. Wait lang. Nanggal ko lang yung mga tape. Ba't kasing dami tape? Kasi guys, ubos na yung bingi ko na pinapa-order. Kung nagtataka kayo guys kung bakit naubos agad, hindi ko naman binibidyo kasi hindi naman lahat ng order ay dapat binibidyo, diba? So ito nga pala yung kanyang mga free. Ito. Puro mga mga groups sila. Yan yung likod. Ang cute ng likod nito kasi rainbow. 6 yung kanyang freebies. Then, ito naman yung binili ko kanina. Yan. Kanyang mga likod. Nabasa to dahil sa sanitizer. Yan. Ito. Ang binili ko nga pala kanina ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 lahat ng binili ko kanina. So, tingnan nyo naman guys. Ubos na ubos. Lang, ayusin ko muna. Then, ang cute nito, hindi ko siya itatapon. Kaya ko lang siya dito. Kasi, punong-puno na dito sa last part na to. Ayan. Hanggang dun na yung aking vlog. Bye-bye! Salamat sa panonood!